Hello, good afternoon po. Good afternoon sa lahat ng mga sumusubaybay ng videos ko and sa mga suki ng Sketcher. Today po is papakita ko po sa inyo ang new arrival ng shoes namin, ang Hush Puppies. Meron po itong 4 colors. Actually po marami na pong umorder sa amin ito and limited lang po yung mga sizes nito, at kung gusto nyo naman pong mag-order, matagal po kasi, kaya first come first serve. Ngayon pag umorder po kayo today, kinabukasan na po ang dating ng mga orders nyo. Depende po kung meron kaming available sizes. Meron po kaming 4 colors na ng Hush Puppies. We have maroon, maganda po siya. Ito po yung napili ng anak ko na color, maroon. Maganda po siya. Very trendy. At yung isa naman po is color blue. Ito naman po. Ito naman po yung napili ng mother-in-law ko. Yan po. Maganda po, diba? Ganda siya. Hush Puppies. New arrival. And meron pong, actually hindi naman po talaga ito white, dirty white po ang color niya, pero maganda po. Pwede siya sa skirt, sa square pants, and sa skinny pants, any kinds of dress po, pwede naman siya. Depende na lang po yan sa pagdadala at kung bagay sa paan nyo, pero maganda po siya. Yan po yung beige color. And ito naman po, pang-apat na color is gray. Medyo classic po yung dating niya kasi gray. Actually, paborito ko rin po yung gray color. Kaya meron po siyang total na 4 na colors ng Hush Puppies shoes. Yan po ang new arrival natin ngayon. Kaya sa mga suki po dyan, pwede na po kayong umorder anytime po. Pwede na po kayong mag-avail. Pwede po tayong 2 gigs or 3 gigs. Usap po tayo. Visit us here in Sketcher Outlet in TV, Hupo. Thank you po. Thank you for watching. Have a nice day. God bless.